Matapos ang ilang buwan na pagkakahinto, muli ng pinahihintulutan ng leisure travel at mga aktibidad sa Clark, Pampanga. Ito'y alinsunod sa isang memorandum order na ibinaba nitong October 12. Base sa IATF Resolution No. 142 at Department of Tourism Administrative Order No. 2021-006, pinapayagan ng pumasok sa Clark ang lahat ng individual anumang edad na mula sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine, Modified GCQ at Alert Level 1 to 4. Ang mga bibisita na higit 65 years old at may health risk ay dapat fully vaccinated bago makapasok sa Freeport. Bawal naman makapasok ang mga nanggaling sa mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, Modified ECQ o Alert Level 5 kahit negative ang kanilang RT-PCR test result. Kabilang sa mga bukas na establishmento ay ang mga hotel, kainan, open park, theme park, water park at iba pa. Ang mga batang 14 years old pababa ay sa mga hotel at mga piling establishmento lang papayagang pumasok. Bawal sila sa mga mall o ano pang indoor places. Bawal din ang mass gathering kahit na sa mga open area para maiwasan ang posibilidad ng COVID-19 transmission. Sana po ay sumunod po tayo sa mga regarding po sa ating tourism activities dito po sa loob ng Clark Freeport Zone. Rainiel Pawid, CLTV News.